nito. Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya ng mga opisyales ng pamahalaan para tayong ginisa sa sarili nating mantika. Sa isang talumpati ay isiniwalat na nakaalis na ng Pilipinas si dating Bambantarlak Mayor Alice Goo ayon pa kay Senator Rizal Tiberos. Noong July 18 pa ng taong kasalukuyan, pumasok ng Kuala Lumpur, Malaysia si Alice Goo Batay pa sa source ni Ontiveros, tumuloy si Alice Guo sa Singapore kung saan nagkita-kita sila ng kanyang magulang na sina Lin Wenyi at Guo Zhenzhong. Umalis ang mag-asawa papuntang China noong July 28, 2024. Dagdag pa ni Ontiveros ay malaki ang posibilidad na sangkot ang mga opisyal ng pamahalaan sa pagpatakas kay Alice Guo kapalit ng milyon-milyong salapi. Nauna ng tinawag ng Senado na inutil ang PNP at NBI. Dahil mahigit ng isang buwan ay hindi pa rin nila mahuli-huli si Alice Gou. Yun naman pala ay matagal nang nakasibat at naisahan na ang mga otoridad. Tanong pa ng taong bayan, nasa na ang bilyon-bilyong intel funds ng PNT, NBI, pati na rin ng Office of the President? Bakit tila naibulsa na dahil nalusutan sila ng iisang tao lamang nakilalang kilala pa sa buong bansa? Narito naman ang komento ng ilang dismayadong netizens. This is so disgusting sa bagal ng alert procedures plus mga mukhang pera na government officials kaya pinagtatawa na nalang ang Pilipinas ng mga kriminal. Wala ka namang mapagkatiwalaan sa gobyerno ng Pilipinas. Halos lahat na kurap, mabibilang mo ang matino at tapat sa bayan. Kung nakaalis na si Alice Go, dahil na rin sa maraming nalagyan, kaya pera-pera lang kaya ito nakalusot. Marami ang taksil sa bayan nawawala na ang moral sa dami ng mga araw at habang nagdaldalan sa Senado nakatakas tuloy si Alice Goo binigyan niyo lang yata ng pagkakataong makatakas What is the pleasure of the distinguished lady? Salamat po Mr. President, salamat po uh, good majority leader uh, Mr. President, dear colleagues, I rise on a question of privilege. The Under lady may proceed. Salamat tabi, Mr. President. i rise to speak against an assault on the rights privileges reputation conduct decorum and dignity of the senate as well as the integrity of its proceedings last month po, on july 13 2024 the senado through the senate committee on women children family relations and gender equality and approved by the senate president ng contempt citation and order to arrest laban sa Chinese national na si Guo Huaping, also known as Alice Leal Guo. Nagpapasalamat ako sa Senate President sa maagap na tugon nila para mailabas ang arrest order. At salamat din kina General Angkan na alam ko binuhos ang buong puwersa at lakas para sa operasyon na hanapin si Guo Huaping ng Senate Osaa. But Mr. President, I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July 18, 2024, to Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Alice Guo. Siya po ay pumasok ng 12.17, 13 seconds military time ng July 18. Kaya ibig sabihin, umalis siya ng Pilipinas sa gabi ng July 17. Mr. President, hindi po pwedeng ipagkaila na siya ito dahil match na match po ito sa kanyang Philippine passport na ifa-flash ko ngayon. Maraming salamat sa NBI sa impormasyong ito. Patuloy ang pag-track nila kay Alice Guo. Ayon sa aking isa pang source, Mr. President, tumuloy si Alice Guo sa Singapore kung saan nagtagpo-tagpo sila ng kanyang magulang na sina Lin Wen Yi at Guo Jianzhong. The couple flew in from China on July 28, 2024. Mistulang reunion sila doon kasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong. Mr. President, who allowed this travesty to happen? Sinong may kagagawa nito? Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya ng mga opisyales ng pamahalaan para tayong ginisa sa sarili nating mantika. I have always believed that legislative hearings are policy driven. Kaya nung nag-announce na ng ban ang Pangulo, sabi ko, we have done our jobs. Let law enforcement take the lead. Pero paano kung ang law enforcement mismo ang kailangan investigahan? What if they drop the ball? Paano kung sila ang dapat managot? Nangako ang BI sa akin at sa Senate President pro tempore na hindi nila hahayaan si Guo Huaping na makaalis sa Pilipinas. Eh yun pala, ay wala na talaga siya. Mr. President, kung hindi po natin ito gawan ng paraan as an institution, as a country, parang nagpasampal tayo sa dayuhang ito na paulit-ulit ni sinaula ang ating mga batas, patakaran at proseso. Salamat po, Mr. President. Mr. President, Mr. President, Senator Tool for his recognition. I'd like to make um, make a manifestation in support of. You may proceed, Mr. sir. Senator Rizon de Vera said, "Tama yung sinabi niya. Dapat ko natin paraan." Um, a few weeks ago, I did have a hearing uh, sa Committee on Public Services at napuna ko po yung walang processing center ang lahat na mga kababayan natin nung malis papunta abroad. Walang processing center. Pag ikaw ay isang pasahero, gustong pumunta ng abroad sa kain ng isang chartered plane, hindi ka nadadaan sa proseso, hindi ka nadadaan sa immigration, diretsyo-diretsyo ka na sa, sa gate, sa kain limusin mo SUV, and then pagdating sa tarmac, akat ka sa aeroplano mo, and then here comes the CIQ, Customs, Immigration, and Quarantine, at kung yun ay kasabwat, yeah, let's go. Madaling makakalusot dahil walang CCTV na dadaanan. That's why I told people and Nia, Mia, by the end of this year, kapag wala pa rin processing center ang mga chartered plane, ako po yung iti, I will really raise hell. This is one example kung bakit ito si uh, Alice Go ay nakalabas. I'm very sure, walang nakalagay kung anong aeroplano, right? Going out. I'm very sure Right. ito ay lumabas through a chartered plane, through a private plane. So all we need to do is tanungin natin kung matitresyang kung sino, ano mga private plane ang lumabas o chartered plane ang lumabas that very day from the Philippines. Doon natin down. At sino yung CIQ, causing immigration quarantine, ang nag-process ng kanilang passport sa loob ng aeroplano. Because ang nangyari ngayon, Mr. President, kahit na sinong uh, Ponce Pilato sakay ng kanyang limusin, nag-chartage siya ng plane, diretsya na siya sa tarmac, and then aakyat siya sa loob ng aeroplano, bit-bit-bit-bit, ang kanyang mga maleta. Eto pa, yung pagkuha ng mga information pag, -pag dumantay sa immigration, yun po ay useless. Yung biometrics, kinukunan tayo ng picture, etc. Useless po yun dahil wala tayong tinatawag na cross-matching. We don't have that capability yet. So, ibig sabihin, itong si Alice Go pwedeng bumalik to ng Pilipinas mga kapusit na hindi natin alam sapagkat all she needs to do is same mukha niya basta palitan lang niya yung kanyang pangalan makakalusot na siya. So, this has to be changed. At again, ako ay nanawagan sa mga taga-NIA, MIA, Immigration, get your act together. Dahil by the end of this year, gusto ko magkaroon ng processing center ang lahat ng pasahero going in and uh, coming out of the country, kailangan may processing center na sila ay sa butas ng karayom tulad ng dinadaanan ng lahat ng mga simpleng pasahero. Malaming salamat, Mr. President. Uh, Mr. President. Salamat po, Mr. President. Ako po, uh, kung magtangkapay ang si Guo Huaping bumalik dito sa Pilipinas, siguro naman puhulihin na talaga siya, di po ba? Pero sa ginawa niya pong iyon na niloko tayo, sa loob ng isang buwan yung pala ay nasa labas na ewan ko na lang po kung babalik pa yan dito o lalong papalayo sa atin salamat po Mr. President Mr. President Senator Poe what is your pleasure um actually i would also like to confirm that uh, during uh, some instances in the past Uh, there are private planes that have taken off, and there was a conflict between the immigration and the airport security group. At least in the main thoroughfares, in the main airports, there is uh, airport security group at may immigration. But in lugar, in in PESA zones, kung may mga airport, dun, I think we should also have an inventory. What day did she arrive in Malaysia? For example, if KAAP has a record, of all uh, departures from the Philippines and from where? Because uh, I'm sure we have a list. If they went to Malaysia, ilan yung mga flight, papuntang Malaysia, uh, whether it's private or or a passenger plane, we should be able to determine that. Kasi, syempre meron yang traffic, diba? So they, they, they should have a master list of who had taken off. and have reached uh, for an international flight. So that's uh, one possibility for us to be able to track them. Pero ang ginawa natin dati sa NAIA, also for the information of the new chair of the Committee on Public Services, lahat ng mga gates, may mga CCTV na, para yung sa mga, kasi nangyayari dito sa mga private planes, papasok sila dun sa mga side entrance ng airport, hindi alam kung sino mga pasahero dun, kunyari Grandia na Tinted, dapat yan ngayon may mga pwede natin imbestigahan kung kinukunan lahat ng mga nakasakay sa loob kasi minsan napupuslit pumapasok sa aeroplano, hindi nakikita ng immigration or ng airport security group. So that's uh, all, Mr. President. Thank you. Mr. President. Mr. if I may, Mr. President, um, salamat kay Sen Grace. And tungkol po dun sa CCTV, mukhang sanay itong si Guo Huaping. Maybe this is not the first time she did this. Dahil kung i-enlarge po natin yung photo dun sa ipinakita kong slide kanina, hindi po na capture ang image niya dun sa CCTV. So dumaan or idinaan siya sa spots na hindi mahuhuli kahit yung video image niya. So baka may nagturo, tama po si Sen Grace, baka may nagturo sa kanya, at hindi lang dito sa immigration natin, posibleng sa immigration ng iba pang ASEAN countries. Salamat, Mr. President. Um, Mr. President, Senator Lauren Legarde is taking the floor. Um, Senator Legarde is recognized for her manifestation. You may proceed, ma'am. Yes. Thank you, Mr. President. May I request uh, that the good sponsor... Answer some questions for my enlightenment. And I wanted to associate myself with a speech of the deputy minority leader. Uh, she and Senator Sherwin Gatsalian and many of our colleagues have been very aggressive and persistent uh, in trying to thresh out this problem of illegal uh, and uh, foreign nationals who have been elected into office. And this really is a national security concern. Aside from the fact that uh, this Mayor Guo had left the country and supposedly having been assisted by law enforcers or even officials of government because there was already a hold or a ban, but she was able to leave. And uh, whether there's a video or not, those are details. But we must further investigate, and the Deputy Minority Leader is correct, and how these agencies of government must be answerable on how a wanted person is able to escape the country. I also would like to bring uh, to the attention that more than 1,200 have been given, according to the PSA, and this has been reported already, have been given birth certificates. Who knows if one of those 1,200 would also run for elective office? A counselor, a barangay captain, a mayor? We don't know. So, dapat isama po. sa ating pagpupulong at sa mga hearing, yung higit sa 1,200 na inamin na ng PSA na nabigyan niya ng birth certificate. So having said that, at the proper time, if and when, this will be brought to the floor once again. There were just uh, questions I would like to do in support of the manifestation of Senator Ontiveros. Thank you. Mr. President. Um, Senator Gatsilian, is your yeah. Mr. President, uh, talaga pong uh uh, pinaglalaruan ho tayo at iniinsulto ang ating institusyon dahil nung uh, August 15, 2024, uh, nag-file po si uh, Go Huaping aka Alice Go ng motion to reopen and admit attached counter affidavit. Ito po yung patungkol sa kaso niya na ifinal po ng uh, DOJ sa human trafficking. At dito po sa counter affidavit, meron pong notary public na notarized po on August 24, August 14, 2024 by a certain attorney Elmer Galica na yung kanyang opisina ay nasa San Jose del Monte, Bulacan. At uh, pinapunta ko ho yung staff ko to verify whether this law firm is indeed legit. May law firm naman po, may tao naman po sa law firm, wala ho si attorney uh, Galica doon pero nakausap po ng staff po natin uh, sa telepono at ang sabi ho ni attorney Galica na si Go Happing ay pumunta sa kanya personally on August 14, 2024. So, ah uh, talaga hong uh, may pinaglulukuhan tayo dahil parang lumalabas at bumabalik at uh, despite na mayroon pong uh, arrest warrant ay uh, hindi ho ito pinapansin at imbes lumalabas at bumabalik po sa ating bansa kung totoo po na meron ho siyang personal appearance dito po kay Attorney Galica so um, dapat ho uh, maimbitahan rin po to si Attorney Galica uh, sa next hearing po ni Senator Hontiveros uh, para marinig po sa kanya mismo kung talaga bang merong personal appearance. Dahil sabi niya, base po sa interview ng ating uh, staff, na meron pong uh, personal appearance po uh, uh, sa kanya. Uh, uh, Mr. President, uh, let me correct myself. It's Attorney Elmer Galicia. Attorney Elmer Galicia. Na ang office po ay sa San Jose del Monte, Bulacan. No? So uh, kaya home uh, Mr. President uh, talaga pong ano talaga pong uh, pinaglalaro pinaglalaruan po yung ating institusyon at uh, itong itong taong to itong abogado to ay dapat po maimbitahan para malaman ho natin ang katotohanan uh, either sa hu nagsisito ngaling at wala pong personal appearance o talagang balik labas balik labas po ng ating bansa na lumalampas po sa Bureau of Immigration dahil hindi naman po makakalabas at makakabalik po ng ating bansa kung hindi po tinatatakan po yung kanyang pasaporte. Mm -hmm. So maraming salamat sa Senator Risa for bringing this out and uh, maraming salamat po at napag-usapan po natin. Noted. Maraming salamat person. po uh, Sen. Sherwin and very well taken po Mr. President na sa patuloy uh, naming pagdinig uh, dito sa usapin ng Pogo sa uh, Senate Committee on Women ay tatawagin yung uh, resource person na sinabi ni Sen. Sherwin na si er, Attorney Galicia. Salamat po. Yes. Salamat Um, Mr. Po. Mr. President, Majority Leader, really quick. Really Senator quick. Zabiri is recognized. You Thank you. Proceed, I don't third. want to delay the proceedings, particularly in the third reading vote, but I I uh, like to congratulate Sen. Teresa for bringing this up. We support her on this particular issue. And uh, as early as last year, if you can recall, when I was presiding, in one of the budget deliberations, I made mention the fact hindi pa pumuputok ito si Mayor Guo, hindi pa pumuputok itong issue na to, that there was a, a town in Mindanao that was issuing a fake birth certificates, late registration. I mentioned it there. It was picked up by the media. It was November of 2023. And tama pa lang yung pinalabas ko na information. And now it seems that the PSA has validated Almost over 1,600 or 1,700 fake uh, late registration birth certificates. So, at that time, I remember that the NBI, when I spoke to them, said that they had no evidence of such thing happening. So, I want to thank Senator Risa, Risa Vero's committee for, uh, and together with Senator Sherman Gachalian for bringing this out. That this was actually happening. If we did not bring that out as early as then and now, I would. Just dread to believe what would happen to our country. It will be a, a nation of fake Filipinos. And um, on the issue of the plane, uh, Your Honor, Mr. President, uh, just a tip to my distinguished colleague: If you have the document, the arrival document in Malaysia, they will always have the flight number. Meron yun, sure yun. Impossible na registered yung flight number yan. If the flight number now registers to a chartered plane. then you can find out who owns the chartered plane. And dahil nga masadong popular ito si Mayor, si Mayor Go, kilalang kilala siya. Siguranong kilala ng piloto kung sinong pasahero nila. Imposible hindi makikilala. Matatanong mo sila bakit nila uh, hindi na i-report na ito po ang pasahero nila. Because you have also manifest. You cannot leave. The CAP can find or actually dismiss pilots in the failure to, to Uh, name the members in the manifest and it has to be the authentic, authentic name. It has to be a certified name with passport. So uh, my suggestion, Mr. President, to the committee is to go back and uh, subpoena, uh, uh, of course CAAP, and if they give you the documents on who the charter plane uh, that provided this escape, then you can subpoena these uh, individuals. Pero if darating yan sa international port na walang document kung anong eroplanong sinakyan niya at yung airport airplane number because that's a violation of international law. So thank you, Mr. President. Thank you to our distinguished colleague. Thank you, Senator. It's a very... Salamat po, Mr. President, at kay Sen Migs. Maigi nga po na in the course of the investigation, nag-step up po talaga yung iba't ibang executive agencies and constitutional bodies. Siguro may parallel pressure or support sa isa't isa. no, Tayo dito sa legislature at yung ilang opisina sa executive at constitutional bodies para talaga to be equal uh, to this task, lalo na napaka mapanghamon yung mga issue na hinaharap sa atin ng Pogo at mga katulad ni Guo Huaping. And again, very well taken po yung mga uh, payo uh, na ibinigay mga dagdag na resource persons para sa isa sa mga huling pagdinig ng komite namin laban sa Pogo. But aming salamat, Mr. President. Mr. President, if I may. Senator Jingoy. Yeah, uh, first of all, I would like to associate myself with the manifestation of uh, Senator Risa. If I, if my memory serves me right, during the hearing of uh, the committee chaired by Senator Risa, I asked the representative of the BID bluntly if uh, Mayor Alice Goh was still here in the country as we speak. And then he said, yes, he is still here. So we have to hold uh, the BID responsible also for this uh, fiasco. And uh, one more thing, Mr. Mr. President, I don't think that Mayor Alice Go uh, chartered a plane in Naiya. Dahil una-una, kilalang, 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 kilalang tao to. Mapera, masyado na exposed sa TV. So kilalang, kilala. So I don't think nag-charter itong, uh, itong si Mayor Alice Go sa Naiya. Siguro nag-charter ng plane yan sa ibang maliliit na airport kung saan tahimik ang mga tao ro. Like for example, sa... Ano ba na? na Katarman, halimbawa. O sa Katiklan, yung mga... Yung mga hindi masyadong bising airport, nag-charter na air plano. Gagamit lang ng fa fake passport yan, pwede ka nang umalis. The, how how can, sino mag-monitor doon sa mga malilit na airport? Meron ba tayong mga ka doon? Meron ba tayong mga BID doon? Wala. So it's easy to escape here ng Philippines pagka meron ka talagang taso. Kung pumunta ka lang sa mga malilit na airport, mag-charter ka ng plane, maraming pera eh. So, punta ka Hong Kong. Dalawang oras nandun ka na. Wala lang tayong hapon. Yun lang po, Mr. President. Thank you, Senator Jingoy. Mr. Senator President, Binanda. one last point if I may to one of the points raised by the Senate President Pro Tempore. In fact, it appears in that initial information uh, given by NBI and by another ASEAN immigration authority, it appears na si Guo Hua Ping used her Philippine passport in this flight last month. Salamat po, Mr. President. Mr. President. Very short manifestations. Yes, um, Senator Villanueva. Thank you very much. First of all, let me uh, congratulate and uh, again commend our dear colleagues' uh, observation on this particular issue, Senator Rizzo Antiveras, because we, we have been uh, experiencing this for quite a long time. And it's about time that uh, we uh, take the cudgels of uh, really. Asking for the highest uh, form of accountability to these government offices, Mr. President. Let me just remind the body in 2016 about the uh, biggest um, human trafficking syndicate that we unearthed in this August uh, chamber, in this institution, wherein more than 1,300 uh, illegal uh, workers in Clark ayah uh, na unearth natin and Involved po dito, Mr. President, yung dalawang deputy commissioner ng Bureau of Immigration na nakita rin natin sa TV, sa CCTV, na humingi ng 50 milyong peso. So talagang uh, hindi bago, Mr. President, itong mga salarin at itong mga uh, mga rascals ng uh, industriya ng Pogo para i-bribe itong ating uh, mga nangangasiwa ng uh, border control natin pinapakita din ito Mr President yung kalakihan ng uh, challenge that we have uh, on our hand about the inefficiencies of our uh, system so I join my colleagues in uh, asking for these personalities not only the uh, the the lawyer that was mentioned by Senator Gatchalian the Iya personnel, the BI personnel, uh, airport security groups, etc., na meron pong uh, live warrant of arrest ito. At uh, na sa mga otoridad na may warrant of arrest ito for so long, eh hindi pa rin nila makita, hindi pa rin nila matuntun kung nasan itong individual na ito. Maraming salamat, ginoong Pangulo. Thank you, Senator Villanueva, Majority Floor Leader. So, President, before we proceed with approval of the journal, I'd like to Acknowledge the presence of several distinguished guests in the gallery. We have uh, the Congressman, the representative from the Lone District of Sikihor, the Honorable Sal villa in our midst. Uh, the former chairperson of the National Historical Commission, Dr. emmanuel Calaro. Uh, the representative of the Second District of Bacoor, Honorable Lani Mercado Rivilla. We have the president of the Bacoor Historical Society, Jose Andres. Leanyo Diaz and Mr. Edwin Ginto the, uh, from the Tourism Council of Bacoor, all guests of Senator Ligarda. We have guests coming of Senator Jingo Estrada, Councilor Pidanes of Pililla Rizal, Vice Mayor Pia Cabral of Taytay Rizal. Guests of Senator Alan Cayetano,